5,000 mga puno itinanim po sa reforestation drive sa bayan po ng Sual. Para sa detalye po ng good news na yan, ikwento mo, Idol Vico Cancionero. Pagtatanim at pag-aalaga sa kalikasan ang isa sa mga dapat pagtuunan ng pansin upang hindi maubusan ng aakyating puno ang mga susunod na henerasyon. Kaya naman, kasabay ng pagdiriwang ng Philippine Arbor Day ngayong taon, sama-samang nagsagawa ng reforestation drive ang iba't ibang grupo at ahensya ng gobyerno sa Barangay Makaykayawan, Sual, Pangasinan. Umabot sa 5,000 seedlings ng agoho, acacia mangim, batino at nara ang itinanim sa bulubunduking bahagi ng barangay. Bukod dito, kabilang sa environmental activities ang coastal cleanup drives sa mga komunidad na maaaring lahukan ng mga volunteers upang maging tagapagtaguyod sa pangangalaga sa kalikasan. Ang Arbor Day ay naisabatas upang ipagdiwang bilang paalala sa pagtatanim ng mga puno at iba pang halaman sa buong bansa tuwing Hunyo. At iyan ang ating good news. Ako si Idol Vico Cancionero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.